Ano ulit? Dire-diretso lang ang sasakyang may dashcam sa Naiya Road sa Parañaque. Habang palapit sa intersection, makikitang green light pa sa direksyon nito. Nang biglang tumawid ang isang patrol car. May nasaktan kaya? Ang Aksyong Balita, umpisa na! Basura nagkalatagad sa Boracay sa unang araw ng dry run ng pagbubukas ng isla. Nakakahiya naman na tayo pang mga Pilipino ang nahuling nagdudumi ulit. Mungkahi ng hotel owners i-citizens arrest ang mga magkakalat sa beach. Dating Senate President Juan Ponce Enrile gustong magbalik Senado pero ang trabahong nakalagay sa kanyang Certificate of Candidacy, businesswoman. Iba pang kilalang pangalan sa politika na target ang Senado, naghain na rin ang kandidatura. Labanan sa lokal, Junjun Binay, opisyal ng babanggain ng kanyang ate Abby sa pagka-mayor ng Makati. Presidential son Baste Duterte, posibleng maging running mate ni Davao Mayor Sara Duterte. Pangulong Duterte, nagbabala sa mga politikong gagamitin ang pondo ng gobyerno sa pangangampanya. Nobody can use government resources. Not even bomb. At sa celebrity aksyon, sakit ni Chris Aquino, posible raw mauwi sa lupus kapag napabayaan. Nakaporma yung military. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trust with me. Nagkasagupa ang mga pulis at ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! The COMELEC has ruled and we would like to abide by the rules of the COMELEC that there will be no notes allowed. Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Sa unang araw pa lang ng dry run ng pagbubukas ng Boracay, naging problema na ang kawalan ng disiplina. Ilang oras pa lang kasi mula ng payagang makapasok ang ilang turista, naiwan agad sa White Beach ang mga basura. Para sa update ng Aksyon Live, si Shaila Francisco. Shaila, ano raw naiisip na solusyon sa problemang ito? Lucci, Ed, iminungkahi ng grupo ng mga hotel na payagan silang mag-citizens arrest sa mga lalabag ng patakaran dito sa isla, lalo na yung mga magkakalat. Agaw pansin ng mga styrofoam at upos ng sigarilyo na naiwan sa buhangin sa White Beach ilang oras lang matapos ang maikling programa sa unang araw ng dry run ng pagbubukas ng Boracay kahapon. Aminado si Tourism Secretary Berna Romulo Puyat na hindi ito magandang simula. Pakita naman natin sa mundo that we closed Boracay for 6 months to clean it up. Nakakahiya naman na tayo pang mga Pilipino ang nahuling nagdudumi ulit.
Nagpulong na ang Department of Environment and Natural Resources at ang Compliant Association of Boracay para solusyonan ang issue. Dito, iminungkahi ng grupo ng mga hotel na payagan silang magsagawa ng citizens arrest sa mga magtatapon ng basura sa isla. They have a proposal to the DNR to deputize them as environmental marshals. Ito po yung magsisilbing frontliner natin. Mahigpit na rin ipatutupad ang mga regulasyon sa isla. Kailangan may booking muna sa accredited hotels bago makapasok. Bawal ang kahit anong istruktura sa loob ng 25+5 easement zone, kabilang ang tables, beach chairs, massage beds at souvenir shops. Pati ang activities tulad ng fire dancing at beach wedding. Everyone who wants to hold a wedding has to do it outside of the 25+5 area. Maging ang malalaking sandcastle, bawal na rin dahil ginagamitan ito ng kemikal para dumikit kaya nasisira ang buhangin. Suspendido naman ang water sports habang sinusuri pa ang marine biodiversity. Hindi na rin papayagan ang mga malalaking parties tulad ng Boracay sa beachfront. Pero ang ilang hotels, umaapela. Eventually, sana po they can give us some sort of leeway to apply these parties with certain parameters na po. Pinag-iisipan ng DNR na ilagay na lang sa isang bahagi ng Bulabog Beach ang malalaking parties. Gusto kasi ng DOT na mabura na ang pagkakakilala sa isla bilang party place. We want to encourage families. I want Boracay to be a model for sustainable tourism. This is pure white powder sand, hindi abo ng sigarilyo. This is the beauty of Boracay, not parties. Nagbabala rin ng kalihim sa paparating na turista. Manage your expectations. Maganda ang harap, malinis ang kapaligiran, malinis ang tubig. Pero syempre, the island is still undergoing rehabilitation. Pero kaya kami pumayag na bumukas dahil marami namang establishments na compliant with environmental laws. Kailangan rin naman nila ng livelihood. Arestado naman ang lalaking nagpapanggap na pulis sa Marikina. Nanghingi raw siya ng pera sa kaanak ng mga drug suspect kapalit ang pag-areglo umano sa kanilang kaso. Umaaksyon si Carlo Castillo. Wala kang naman, wala kang ano dyan. Sabi niya namin, pera lang yan. Okay na tayo, okay na Emosyonal na humingi ng tawad ang 23 anyos na si Art Viloria nang makaharap sa Marikina Police Station ng mga naloko at nahututan niya ng pera. Nagpapanggap daw siyang pulis at nilalapitan ng mga kaanak ng mga naarestong drug suspect. Pumunta sa bahay, nagpakilalang siya daw ang arresting officer. Tumihingi ng halagang 30,000 para babaan yung kaso. At nagkita kami sa Station 7 ng Quezon City. Doon ko inabot yung pera na tinawaran ko pa na halagang 25,000. Ang ginang na ito napasugod sa presinto ng mabalitaang naaresto si Viloria. May picture pa siya ng suspect sa kanyang cellphone. Kinunan po ng pera yung anak ko. Magkano po? 58,000. Anong kasunduan niyo dapat? May lalakarin daw, tutulungan daw niya na maayos sa court. Naaresto lang si Viloria matapos isumbong sa pulis dahil muli na naman daw siyang humingi ng pera sa kaanak ng drug suspect. Paalala ng otoridad sa publiko, huwag maniwala sa mga nangangakong aaregluhin ang anumang kaso kapalit ng pera. Wala naman talagang ganun mangyayari dahil wala naman tayong transaksyon na pababain yung kaso dito. Kakasuhan ng robbery extortion ng suspect. Umaaksyon, Carlo Castillo, News 5. Higit 40 pamilya ang nasunugan sa Litex, Quezon City kaninang madaling araw. Mabilis kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Inaalam pa ang dahilan ng sunog na nagsimula raw sa bahay ng isang residente na wala noon sa lugar. Nananatili muna sa covered court ng barangay ang mga nawala ng tirahan. Karamihan sa kanila wala raw nailigtas na gamit. Nabangga naman ng SUV ang isang barangay patrol car na sumuway sa traffic light sa Parañaque City.
Binabagtas ng sasakyang may dashcam ang nai-erode nang masalpok nito ang patrol car na tumawid sa intersection. Makikitang berde pa ang traffic light sa direksyon ng nakabanggang sasakyan. Ayon daw sa driver ng patrol car ng Barangay Baclaran, responde siya sa isang emergency kaya't nag-beat ng red light. Pero nabisto raw na walang lisensya ang driver. Wala namang nasaktan sa aksidente pero nasira ang mga sasakyan. Tumaas na ang presyo ng ilang Noche Buena items 2 buwan bago ang Pasko. Ang manok naman na binebenta sa ilang palengke sa Taguig, mas mahal kumpara sa suggested retail price. Maaksyon si Gerard Peña. Sa pag-iikot ng Department of Trade and Industry sa Taguig, nadiskubre ang mas mahal na bentahan ng karne ng manok. Aabot ito sa 150 pesos kada kilo, mas mahal ng 20 pesos kaysa 130 pesos na itinakda ng Department of Agriculture. Ang mga mamimili, wala raw magawa kundi tanggapin ng umano'y panlalamang sa kanila. Wala kami magagawa. Bibili lang kami, bibili sa walang mabili. Binigyan ng notice of violation ang mga tindera. Lahat, pare-pareho sila ng presyo. So, lahat sila may violation. At 80% nitong palengke na to walang price tag. No price tag is a clear case for profiteering. Punishable by 1,000 pesos to 2 million pesos. Sagot naman ng mga retailer. Magkano ang puhunan? 137, 132, promo lang. Ngayon, bibinta namin 150, pero may tawad pa, 140, palengke to eh, tawaran to eh. 2 buwan naman bago ang Pasko, ininspeksyon na rin ng DTI ang mga nagbebenta ng Christmas lights. Marami ang nakitang substandard. Malalaman daw ito dahil madaling maputol ang wiring at walang ICC markings na patunay na dumaan sa pagsusuri ng DTI. Oo nga, mura, pero ang kapalit naman, buong bahay, buong komunidad, ang kapalit ng murang binibili nila, di ba? O, paano mo ikakabit yan? Kahit outdoor, hindi mo pwede ikabit to outdoor sa sabog. Naglabas na rin ng suggested retail price para sa mga presyo ng mga produkto na ginagamit sa Noche Buena. May ilang brands na nagtaas ng presyo dahil sa pagtaas ng presyo ng langis at raw materials. 20 hanggang 50 naman ang taas presyo ng mga queso de bola, maliban sa Magnolia products. Hanggang 3 piso sa pasta. May mga nagbaba naman para makaakit ng mas maraming mamimili na gustong makatipid ngayong holiday season. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Susunod, mga pulis at sundalo inutusan ng Pangulo na huwag manghimasok sa darating na halalan. Marojas at Juan Ponce Enrile muling tatakbong senador. Junjun Binay naghain na ng kandidatura para kalabanin ang kanyang ate Abby sa pagka-mayor ng Makati. At kilalanin ng mga artistang sasabak sa 2019 elections. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. So when I became president, ganon rin. And not so many people realize it. Now, Trump and Guterres in Indonesia were talking about the gravity of the drug situation all around the world. Now, in the Philippines, I'd like to give you a little bit of what we have learned so far. I think this dope situation in Southeast Asia is being run by the triad of Asia. And Señalosa, it's doing her thing, the Midland cartel, using the network of containers. That is why do not conclude right away that the owner of the container is the smuggler of the drugs. The smugglers and the Señalosa have a captive audience inside. So they would place it under the ceiling because that's all steel. It is nakabalot pa yan. It's covered with high-grade plastics. So one of those was intercepted in Davao. Kaya kawawa naman yung mga tao, especially the legit importers, and their containers are
taken advantage of by criminal gang. So this has to be a thorough investigation before we start to blame mostly Chinese. Seek first the advice of, anyway, we have the cooperative international intelligence sharing, and we can have that. So it's more important really is not to drag along innocent people into a criminal case which we are not sure of. My experience in Davao, what was the cargo? It was banana. Where was it headed for? In the United States. But the ceiling, before it came from a certain country nearby, it was already half filled to pick up more containers before going to sailing. I think it was in the southern part of America. Yan ang mahirap dyan. So if it's just nobody in his right mind really would do that. Dito wala nang laboratory masyado kasi alam nila patayin ko talaga sila. So they have resorted to yung jettison plastics and all filled with drugs. No more it's being cooked in trawlers, in dilapidated ships, just along the coastal international borders. At itinitatapon, they jettison it, and it's being picked up by the landlords, drug lords here. Well, as I said, there's the policy. I hope we do not have to stare at each other to say that I did not warn me. Drug is very, it would be the better word, vicious, and it destroys. Bato says it's 1,600,000. Before PDF pegged it at 3 million. Taking Bato's figures at 200 per day, that will be about 6,000 a month. Times the 1/6 of Bato, times the number of days in 1 year. Hit-hit sa kilalang pangalan sa politika ang ika-4 na araw ng paghahaay ng mga Certificate of Candidacy. Para po sa Update Action Live, si Maricel Halili. Maricel, sino-sino mga kilalang nag-file ng COCs ngayong araw? Luchi Bok, nagbabalik politika si dating Interior Secretary Marojas na tatakbo bilang senador. Kasabay niya na naghain ng Certificate of Candidacy ang ilang anak ng mga dating opisyal. Matapos ang pananahimik sa politika ng 2 taon, unang naghain ng kandidatura sa pagkasenador ngayong araw ang nakalaban ni Pangulong Duterte sa presidential elections na si dating Senador Marojas. Naka-move on na raw siya sa nangyari sa 2016 elections. Sinagot din niya ang mga isyong ibinabato sa kanya. Merong sinasabi yung so-called Yolanda funds na binabato sa akin. Tanungin niyo ang DBM. 'Di ba? Yung mga bumabato nito, sila ngayon ang may hawak ng gobyerno. Nasa DBM, nasa Department of Finance, nasa Department of Treasury. Sila ang may hawak ng record kung anong mga pera ang pumasok mula sa labas, anong mga pera ang hawak ng gobyerno at saan napunta ito. Makikita na walang koneksyon si Marojas diyan, no? Nakabisikleta namang dumating sa COMELEC si Taguig Representative Pia Cayetano. Bagamat kilala sa kanyang advokasya para sa mga babae, tumanggi siyang magkomento sa mga kontrobersyang kinasasangkutan ng Pangulo, gaya ng paghalik nito sa isang OFW sa South Korea. He can defend himself. I am not his spokesperson. Look at my track record. I will continue to fight for women. Aminado naman ang re-electionist na si Senador Bam Aquino na hindi magiging madali ang kampanya ng mga taga-oposisyon gaya niya.
Sir, in 2013, you started at number 33 in surveys, I remember. Yes. How would you compare this race as compared to that time? I mean, is this just a stuff considering what is happening to the opposition? Well, ibang-iba ho talaga ngayon. Is it as tough as It's tougher. starting at number 33? Oo, mas tough ho ngayon kasi wala ho kayo sa administrasyon. Nakikita naman ho natin yung popularity ng presidente. Pero palagay ko po, yung mga kandidato na independent, mga kandidato po na may interest po ng taong bayan, kailangan din pong umabot sa Senado upang maging alternatibong boses rin po doon. Wala namang nakikitang problema si Ilocos Norte Governor Amy Marcos kung magkasama sila ng isang Aquino sa Senado, pero giniit niyang hindi hihingi ng tawad dahil sa issue ng Marcos wealth at human rights violations. Bakit kami mag-a-admit sa hindi namin ginawa? Nakasabay naman ni Marcos ang kilalang human rights advocate na si Attorney Shell Jokno sa paghahain ng kandidatura. Anak siya ni dating Senador Jose Pepe Jokno na biktima ng martial law nung rehimeng Marcos. Hindi ko masyadong namukhaan, sorry. Mahina mata ko, sorry. At saka, nakapako na ako sa probinsya ng pagkatagal-tagal eh. Wala, yung mga sikat, di ko masyadong kilala, pasensya. Parang naulit lang ang kasaysayan dahil nung panahon ng tatay ko, siyempre ang katapat niya, ang tatay niya. Ganun lang yun. Sa akin let's bring it on and let's see what will happen. Maging si dating Senador Jinggoy Estrada na kasama pang nagtungo sa COMELEC ang tatay na si Mayor Erap Estrada. May mensahe rin siya sa kapatid na si Senador JV Ejercito na una nang naghain ng COC kahapon. Actually, kahit anong pambabatikos niya sa akin, kahit anong pagpapasaring niya sa akin, alam niyo, kapatid ko pa rin yan. Kadugo ko pa rin yan. Isa lang ang tatay namin. Kaya kung ako lang masusunod, gusto ko dalawa kami manalo sa Senado. Hindi rin nagpahuli ang tagapagsalita ng Consultative Committee na si Ding Generoso. Agaw pansin naman si Rolando Plaza alias Rastaman na may third eye daw. Awas mini, was me yo. Rastaman in the house yo. Palaban naman si Efraim Definio. Panahon na, gising ka, Pilipino. Huwag ka matakot! Hindi naluklok si Duterte dyan dahil sa kanya sariling ambisyon. Niluklok natin siya because he's promising to change for the better. Ano nangyari sa bansa ngayon? Kawawa kayong mga Pilipino. Luchi Bok nagpaalala naman ng COMELEC na sa mga interesado na maghain ng kandidatura na hanggang bukas na lamang ng alas 5 ng hapon ang deadline ng filing ng Certificate of Candidacy. Oras na tumungtong na ang alas 5 ng hapon, ang i-entertain na lamang ng COMELEC ay yung mga nakapila ng hanggang 30 meters mula sa entrance ng COMELEC sa ground floor. Sa ngayon ay umaabot na ng 104 ang kabuuang bilang ng mga naghain ng kandidatura sa pagkasenador. Luchi Bok. Maraming salamat, Maricel Halili. Matunog na magiging running mate ni Davao Mayor Sara Duterte ang kapatid niyang si Baste. Sa Makati naman, nagpakita ng suporta si Senadora Nancy Binay sa pagtakbong mayor ng kapatid na si Junjun. Umaksyon si Del De Vera. Naghain na ng kandidatura para makabalik muli sa pwesto si dating Makati Mayor Junjun Binay. Kasama pa niya rito ang kapatid na si Senadora Nancy Binay at ang running mate na si Monsur Del Rosario. Sa dami ng supporters na sumalubong sa kanya, naniniwala si Junjun na gusto ng mga tao na pamunuan niyang muli ang lungsod. Mayroong clamor sa iba't ibang mga sektor. At ngayon, nakasama nga natin na nagpakita yung iba't ibang mga barangay naman na talagang gusto nila ay manumbalik po ako sa pamumuno ko dito sa lungsod ng Makati. Bukas pa inaasahang maghahain ng kandidatura ang makakalaban niya sa posisyon, ang kapatid na si incumbent Mayor Abigail Binay. Aminado si Senador Nancy na may pinagdadaanan ng kanilang pamilya at kay Junjun daw ang buo niyang suporta. Basta nandito ako, di ko na kailangan ipaliwanag. So, the mere fact that I'm here is already a statement. Tinapos na ni Davao City Mayor Sara Duterte ang mga haka-haka sa pwestong tatakbuhan niya sa eleksyon nang maghain ng COC kahapon bilang re-electionist. Malabo raw na magpa-substitute siya sa pwesto. Sinabi ko na from day one na hindi ako tatakbong senador.
Dalawa raw ang pinagpipilian niya para maging running mate. Isa rito ang kapatid niyang si Baste na pabago-bago pa raw ang isip. Bukas pa malalaman kung tuloy ang pagtakbo nito. Sa Parañaque naman, tatakbo muling alkalde si June Bernabe. Running mate niya ang artista at dating barangay chairman ng BF Homes na si Jeremy Marquez. First time ding papasok sa politika si Dominic Ochoa, nakakandidato namang konsehal. Pag pinalagpas ko, pagsisisihan ko sa huli. Plus, parang sa ngayon, I think it was given to me. Parang pakiramdam ko kasi, ano to eh, Diyos ang may bigay nito eh. Naghain din ang COC para maging konsehal ng 2nd District si Rochelle Barameda. Mula naman sa pagiging mayor ng Santa Rosa, ay target ni Dan Fernandez na maging kongresista sa unang distrito ng Laguna. Magpapalitan sila ng pwesto ni incumbent Laguna Congresswoman Arlene Arcillas na lalaban naman na alkalde. Sa Maynila, kakandidato ng konsehal ang artistang si Cheryl Cruz. Kasama niya sa paghahain ng COC ang nino na si Manila Mayor Joseph Estrada na nangako raw na gagabayan siya sa pamamahala. Binibigyan din ako ng lakas ng loob ng ninong ko. Actually, itong earrings na suot-suot ko ngayon, pampaswerte yan kasi bigay niya yan sa akin nung binyag ko. Kaya... 1 year old pa lang. 1 year old pa lang. Wala pa po ako 1 year old. Wala pa siyang panty nun. Bukas naman maghahain ng kandidatura bilang re-electionist si Era. Umaaksyon, Dale de Vera, News 5. Nanawagan ng Pangulo sa AFP at PNP na maging non-partisan sa darating na halalan. Hindi naman daw niya papayagang magamit sa pangangampanya ang mga resources ng gobyerno. Maaksyon si Kim Son. Sinamahan pa ni Pangulong Duterte ang kanyang aide na si Bongo na maghain ito ng Certificate of Candidacy kahapon. Bong is not my aide anymore. The moment he signed his Certificate of Candidacy, he ceased to be a government employee. Kumandidato siya. Kasama ng Pangulo si Go sa pagdalo niya sa Change of Command ceremony ng Philippine Army kagabi. Sa harap ng mga sundalo, ibinida ng Pangulo ang posisyon ni Go pagdating sa CPP, NPA, NDF. I'm not saying anything. Pero alam ba ninyo ang lulo ni Bong? Naglalaro ng golf. Dinaanan ng NPA, binarilin sa bunganga. That give you an idea kung ano ang sentimento niya. Wala akong sinasabi na botohan niya. Sa kabila ng hayagang pagsuporta kay Go, ipinag-utos ng Pangulo sa AFP at PNP na huwag manghihimasok sa politika. Let us make a deal here, promise. We make a commitment to the Filipino people. This election, strictly neutral tayong lahat. The armed forces, the police, and the uniformed personnel of government, I am asking you not to indulge in partisan politics. Wala tayong susuportahan. Yung mga kandidato ko, ako lang because this is a political position. But I expect everybody to respect that constitutional prohibition. Nangako din ang Pangulo ng tapat at malinis na halalan sa 2019, kahit daw si Go ay kanyang paghihigpitan. Nobody can use government resources, not even Bong. I will not allow. Ikakampanya daw ng Pangulo ang kanyang mga kandidato, pero hanggang doon na lang daw iyon dahil hindi daw niya gagamitin ng AFP at PNP para manalo ang mga ito. Ours is a commitment to our democratic ideals. One is that the military and the uniformed police personnel should not indulge in politics. There will never be a time that I will talk to you. Umaaksyon, Kay Imson, News 5. Tinanggi ng Malacanang na binigyan ng special treatment ng COMELEC si dating Special Assistant to the President, Bongo. Sinamahan ni Pangulong Duterte si Go sa paghain ng Certificate of Candidacy kahapon, kaya lumampas ang bilang ng kanyang kasama sa 4 na tinakda ng COMELEC. Pero ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, sumunod naman si Go sa patakaran. 4 lamang daw ang kanyang kasama, ang Pangulo at 3 iba pang Cabinet Secretaries. Marami lang daw sumunod sa Pangulo nang malamang sasamaan niya si Go sa COMELEC.
Wala naman daw pondo ng gobyerno na nagasto sa pagsama ng Pangulo sa kanyang dating tauhan. They should have anticipated. Nagkataon lang. But it doesn't mean na pinaburan si Bongo. 3 cabinet members, saka si Presidente, di 4. Yung mga iba, mga sumunod na bigla. Hindi naman ano yun eh. I was not surprised. Sabi ko nga we have a rock star president. Wherever he goes, pinagkakaguluhan siya. Nanindigan ng militar na malabong matuloy ang anumang banta sa Pangulo, kabilang dito ang sinasabing White December ouster plot. Pero para sa Communist Party of the Philippines, nagiging katawa-tawa na lamang ang mga opisyal ng gobyerno. Umaaksyon si Aksyon. Ginawa lang daw ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na katawa-tawa ang kanyang sarili ayon sa Communist Party of the Philippines. Yan ay matapos sabihin ng kalihim na nalusaw na ang Red October ouster plot laban kay Pangulong Duterte. Ayon sa mga rebeldeng komunista, sa umpisa pa lang ay hindi nakapani-paniwala ang kwentong magsasanib ang oposisyon at CPP-NPA para patalsikin ang Pangulo. Gusto lang daw ipakita ng militar na kontrolado ng Pangulo ang sitwasyon sa gitna ng mga kapalpakan nito para tugunan ang krisis sa ekonomiya. Bukas sana nakatakda ang simula ng Red October base sa mga dokumentong nakumpiska ng AFP sa isang raid noon sa Rizal. Pero noong Biyernes, sinabi ni Lorenzana na hindi na ito matutuloy matapos silang mabuko ang mga nasa likod nito. Initially, parang mayroong mga kumpul-kumpul yung mga grupo eh. Pero nung mabulgar sila, nagpulasan na, so hindi na matutuloy. So wala na to? Wala na yung Red October. Wala na. So nalusaw na po yung Red October? Wala na Red October. White Christmas siguro kasi Pasko na eh. Ganito rin ang pahayag ng AFP kanina matapos i-anunsyo ang pag-aresto sa 2 mataas na pinuno ng NDF at NPA at 3 iba pa sa Santa Cruz, Laguna. Nakita natin na we were able to effectively disrupt yung ginagawa nila. And we will continue to disrupt that. That's why yung pinag-usapan namin ngayon is really on how to end this insurgency. So may mga strategies tayo and we are very happy na yesterday we have a very good accomplishment against them. Patuloy pa rin ang pagmomonitor ng militar sa posibleng pag-iipon ng puwersa ng NPA kasabay ng ika-50 anibersaryo nito sa Disyembre. Ang palasyo naman hindi na raw nagtataka kung magkaroon ng panibagong ouster plot laban sa Pangulo. Hindi naman ako magtataka na palaging merong plot because that is precisely the rationale of the creation of the Communist Party of the Philippines to oust the present government. So katakataka kung hindi sila nagpaplano ng ouster move every day. 50 years na nilang pinaplano pero so far nabibigo naman sila. Umaaksyon, Kay Imson, News 5. Mga kapatid, unti-unti na mararamdaman sa bansa ang malamig na hangin. Nasa transition period na kasi tayo papunta sa pag-iral po ng hanging amihan mga kapatid. Ito po yung malamig na hangin na umiipo mula sa Siberia. At tayo papasok po sa katapusan na ng buwan. Sa ngayon, mga pag-ulan dulot po ng localized thunderstorms ang nakakapekto po sa ating bansa. Partikular po yan sa Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon at ilang lugar sa norte. Samantala may chance rin ulanin ang Palawan, Visayas at Mindanao. Dalaman po ng Intertropical Convergence Zone o ipagsasalubong po ng hangin mula Hilaga at sa Timog. Pero maiba tayo mga kapatid. Gusto niya, happy ka, kaya muli siyang tatakbo sa pagkasenador. 4 na beses na umupong senador si Juan Ponce Enrile. Noong 2001 ay natalo siya sa senatorial race pero nakabalik din agad sa Senado. Noong 2013, hawak niya record bilang pinakamatandang senador sa kasaysayan mga kapatid. Pero ang tanong, tinaon niya kaya ang pag-file ng kanyang COC sa mismong ika-102 anibersaryo ng Senado ng Pilipinas? Opo mga kapatid, sa bisa po ng Jones Law, itinatag ang legislatura natin sa araw na ito, October 16 taong 1916. Si Manuel Quezon ang unang Senate President habang si Sergio Osmeña naman ang House Speaker. At opo mga kapatid, si Enrile na 94 anyos na ay mas bata lamang ng 8 taon sa kauna-unahang Senado ng Pilipinas. At kapag nahalal muli siya, 101 taong gulang lang siya kapag natapos ang termino sa Senado. Yun nga lang, sa inihain niyang COC kanina, ang nilagay na trabaho ay, tingnan natin to. Yan o, businesswoman. Susunod, Juan Ponce Enrile, idadaan na rin sa social media ang pangangampanya sa pagkasenador.
Ilang lugar sa France nalubog sa baha. Hindi bababa sa 10 patay. At Olympic medalist Heidelin Diaz hinirang na top female weightlifter sa mundo. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Sir, are we expecting more revamp in the cabinet? Yung mga who will replace who? May mga... Well, there has to be replacement because there are positions to be vacated. I have already appointed si Rolly Bautista ng Army. Yes. Now, the reason for my penchant in appointing military officers or ex-military officer, I have said it several times. It is not to condemn or belittle the bureaucracy, but up there, sa itaas, I don't mind how they perform down. As long as I have wonder, kapag sinabi ko na gawain mo yan, gawain mo. And I had a very bad experience with a certain department. True to what I said, I had to argue and debate with them for 2 days until I got mad. Talagang for the first time na uminit talaga yung ulo ko. Sabi ko na, ito na ang gawin eh. You know, kasi yung pera ng national government are supposed to be neutral. Hindi mo pwedeng i-devolve yan sa mayor kasi gagamitin niya ng politika, sabihin niya, galing ito sa akin. And that to prejudice or put advantage to the other candidates, which is not a good example of democracy. Pati yung ibang mga mayor, gusto nila ng bodega nila, doon ilagay i-preposition ng mga goods na relief in case of crisis. I objected to that again kasi una, well, of course, hindi sila. May mga tao na my experience as mayor for 23 years, ganun nga. And I hate, in my years, I never claimed any right over isang piso sa... Sabi ko, kayo lang, it's your, you give it directly. You call the mayor, the councilor, vice mayor, barangay captain. O ikaw ang magbigay, then they make sure that the persons receiving are truly the beneficiaries. Kaya kung mayor lang, tawagin lang niya yung tao niya. So with the vice mayor and everybody. And it is not a good practice. You play politics with man. Sinabi ako, tapos na ako sa politika. I cannot run again, so I'm not into politicking. And besides, I've never done it when I was mayor. Delikadesa.
Susubukang magbalik Senado ni dating Senador Juan Ponce Enrile, pero hindi na raw siya magpapakapagod ng husto sa pagkakampanya. Umaaksyon si Mayor Los Baños. Sa pamamagitan ng kanyang mga abogado, naghain ng Certificate of Candidacy si dating Senador Juan Ponce Enrile para muling tumakbong senador sa 2019 elections. Kung mananalo, ito na ang ikalima niyang termino sa Senado. Ayon kay Enrile, hindi hadlang ang kanyang edad para bumalik sa Senado. 94 anyos ngayon ang senador. I'm not going to wrestle with anybody physically. I'm going to wrestle with them mentally. Watch me in the when I appear on the national stage. Wala na rin daw balak si Enrile na magpakapagod ng husto sa mga campaign rally. The current technology, I will use social media. I will probably go around the country, but I'm not going to waste my time waiting for my turn to speak in a rally. I have a Facebook account. I have posted in my Facebook a complete analysis of the proposed constitution for federalism. Nagdesisyon daw si Enrile na tumakbong muli dahil nais daw niyang ibahagi sa publiko ang mga bago niyang kaalaman. Sa loob daw kasi ng 3 taong pagpapahinga sa politika ay nag-aral siya ng iba't ibang issue sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya maging sa diskusyon kaugnay sa federalismo, gusto rin daw niyang makatulong. Tatakbo raw na independent si Enrile pero di naman daw siya tatanggi kung may gustong tumulong sa kanya. If they want to help me, I will welcome it. I'm not approach any party. They have their own policies and I do not want to be tied to the policy of any group. Nahaharap si Enrile sa kasong plunder kaugnay ng PDAP scam pero pinayagang makapagpiyansa noong 2015. Matapos niyan ay sunod-sunod na kontrobersya naman ang kinasangkutan ni Enrile. Kasama ng umano'y di pantay-pantay na halaga ng bonus na ibinigay sa mga senador, gayon din ang PDAP scam. Umaaksyon Mayan Los Baños, News 5. Kayo rin po ba'y nagulat sa muling pagtakbo ni Enrile sa Senado? Sino mag-aakala na susubok pa si Enrile ng pang-5 termino sa Senado? Pinanganak po siya noong 1924 sa bayan ng Gonzaga sa Cagayan bilang si Juanito Furuganan. Bakit po iba ang pangalan niya? Anak po kasi siya sa labas ng isang abogado na galing sa Maynila. 94 anyos na po si Enrile noong nakaraang Pebrero at pagdating ng araw ng eleksyon sa 2019, 95 years old na po si Enrile. Kung bubuuin niya ang kanyang 6-year term sa Senado, 101 years old po siya pag-graduate niya sa Senado. Isipin lang po ninyo, nung balangkasin ng 1935 Constitution, 11 years old na po si Enrile. Naabutan pa niya si Emilio Aguinaldo. Siya po ang pinakamatanda na kandidato natin at kung sakali, pinakamatanda nating politiko. Siya na rin po ang magiging oldest serving senator ng Republika. Halos lahat ng pwedeng kuning portfolio sa gobyerno, hinawakan na po ni Enrile. Nagsimula siya noong 1966 bilang Finance Undersecretary, naging Finance Secretary, Justice Secretary, at siyempre Defense Minister at Chief Implementer ng Martial Law ni Ferdinand Marcos. Katunayan mula 1978 hanggang 1986, pinagsabay niya ang pagiging Assemblyman ng Cagayan at Defense Minister ni Marcos. Naging Customs Commissioner din siya at Insurance Commissioner. Chairman ng Monetary Board, ng Board of Pardons and Parole at ng National Police Commission. Maliban dyan, chairman din siya ng United Coconut Planters Bank at ng United Coconut Mills. At chairman din ng Philippine Cocoa Producers Federation. Malaki po ang papel niya sa paghawak ng cocoa levy kaya't nadadawit din siya sa kontrobersya ng cocoa levy funds na kinalta sa mga coconut farmers at ginamit ng mga crony ni Marcos. Sa Senado naman, una siyang nanalo noong 1987 elections. Pero ang karamihan po ng kanyang mga seatmates sa Senado ay nag-graduate na po sa afterlife, kagaya po ni Jovito Salonga. Pero meron pang ilang natitirang mga buhay mula sa 8th Congress. Ang ilan po sa kanila ay medyo tumanda naman na gracefully. Si Joseph Estrada nga lang na nasa politika pa rin, medyo nag-iba na po ng itsura. Nariyan pa rin po si Rene Sagisag at si Nene Pimentel. Pero sa karamihan ng mga seatmates niya sa Senado, mga anak na ang nakakasabayan ni Enrile ngayon. Kagaya po ni Sani Angara, anak ni Senador Ed Angara, o ang kandidatong si Erin Tañada na anak ni Wigberto Tañada. Mga nakasama po yan ni Enrile doon sa 8th Congress, yung mga tatay nila. Nariyan din po si Coco Pimentel, anak naman ni Nene Pimentel. Kung sakali, marami sa mga dating classmates ni Enrile ang magbabalik din sa Senado, kagaya po ni Marojas, ni Lito Lapid at ni Pia Cayetano, Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Ito pong huling dalawa ang talagang mga kakosa ni Enrile. Sabay-sabay silang nakulong noong 2013
dahil po sa pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Si Enrile mismo kinasuhan sa Sandigan Bayan ng plunder dahil sa pagbulsa raw ng 172 million pesos na pork barrel. Pero sa laking milagro, pinayagan siya ng Korte Suprema na magpiyansa noong 2015 sa dahilang labis na raw ang kanyang edad. Naawa raw ang korte kay Enrile dahil baka raw hindi niya kayanin kahit ang hospital arrest. Yun lang siguro ang hindi nakita ng Korte Suprema na kakayanin pala ni Manong Johnny ang panibagong kampanya para sa panibagong termino sa Senado. Higit 100 party list na ang naghain ng nominasyon sa COMELEC. Maalala ng isang dating opisyal, dapat salaing mabuti ng komisyon ang party list groups. Maaksyon si Patricia Mangune. Ina na nagmamahal sa anak o inang mahal party list. Ito ang kakatawanin ni dating Congresswoman Gina De Venecia sa paghahain niya ng Certificate of Nomination sa COMELEC headquarters kanina. Ayon sa misis ni dating House Speaker Jose De Venecia, ipaglalaban niya ang karapatan ng mga inang biktima ng karahasan. Galing sila na rape, na nataga, yung mga nakikita ko doon, mga grabing mga sitwasyon, ano? Pero now, they have good lives. And then I put up the haven for the children, yung mga drug addicts. Now they're well, they're studying. So when I examined my conscience, I said, kung pwede pa namang tumulong, why not? Tumatakbo ring kinatawan ng May Pag-asa party list si dating Police Senior Superintendent Cesar Mancao na nadawit sa Dacer Corbito double murder case. Tatakbo raw dapat siya sa ilalim ng regional party ni Davao City Mayor Sara Duterte na hugpong ng pagbabago. Di lang niya binanggit kung anong posisyon pero si Mancao na raw ang nagparaya at nagdesisyong kumalas. Medyo nabuo na kasi yung partido ni Mayor Sara eh. Although kasama din ako ng hugpong pagbabago, gusto rin ni Presidente ako yung kampanya, paano magkabanggaan yun? Kaya ako na lang gumawa ng paraan. Ito na nga, natatakbong sa party list. At ngayon naman, supportado ako ng buong Compostela Valley. Target naman ang partido manggagawa na makabalik sa Kongreso matapos huling makaupo sa Kamara noong 2007. Bumwelta rin sila kay dating PCOO Assistant Secretary Mocha Uson na nauna nang naghain ng party list nomination. Kami ang tunay na batayan ng sektor ng lipunang ito at sana'y bigyan po kami ng pagkakataon para ang boses ng manggagawat, maralita at kabataan at magsasaka ay marinig sa Kongreso. Salamat! Naghain din bilang re-electionist si anak Pawis Party List Representative Ariel Casilaw kasama si dating Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano. Bigyan ulit ng mandato sa darating na 2019 o sa 18th Congress, naipasa po natin yung Free Irrigation Service Act of 2018. Payo ni dating COMELEC Chairman Sixto Brillantes sa ahensya, maghigpit sa pagsasala ng napakaraming party list nominations. Constitution naman talagang yung sectoral lang and underrepresented, marginalized. Tatlo lang yan eh. Pinayagan na nila lahat basta may advocacy without concern about the sector, about whether marginalized or underrepresented. So everybody started to participate. So punong-puno na. Nagpapagulo rin daw ang mga palipat-lipat ng party list group kada eleksyon, gaya ng ginawa raw ngayon ni dating presidential spokesman Harry Roque. Mula sa Kabayan Party List ay tatakbo siya sa ilalim ng lunti ang Pilipinas ngayong taon. Kaya nga gusto kong tanong kay Harry Roque, ano ba advocacy mo? Ando ka sa women, tapos bigla kang lilipat sa hindi ko alam kung anong party list. Baka punta ka sa guardian, punta ka sa security guard, punta ka sa gumagawa ng mga sapatos, o mga nanguhuli ng ipis. O pwede, lahat eh. Ano ba naman? It makes a mockery of the party list system. If we allow all of this. Nabibigyan ng isang pwesto sa Kamara ang isang party list na nakakuha ng 2% ng kabuuang bilang ng boto. Hanggang 3 congressional seats ang pwedeng makuha ng isang party list. Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5. Posibleng mabawasan ng higit 40 billion pesos ang kita ng gobyerno sa pagsuspende sa ikalawang round ng excise taxes sa langis. Ayon kay Finance Assistant Secretary Tony Lambino, naganap na ng alternatibong pagkukunan ng revenues ang gobyerno bilang paghahanda sa excise tax suspension. Inamin din ni Lambino na posibleng mabawasan ang pondong nakalaan para sa social services, lalo't malaking bahagi nito ay galing sa revenues mula sa excise tax.
Hindi rin daw malayong maapektuhan ang mga infrastructure projects ng gobyerno. Nagmi-meeting po ngayong araw na ito ang DBCC at pag-uusapan po nila kung saan po makukuha ang pagbaba ng ating revenues based on the net effect, not just based on the nominal 40 billion. Kasunod dito, binaba ng economic managers ang GDP forecast nito ngayong taon sa 6.5 hanggang 6.9% mula sa 7 to 8%. Bunso dito ng inflation at ilang issues sa world market. We remain optimistic, but we also we have tempered our optimism with prudence and good judgment in terms of the reality. Sa aksyon abroad, hindi bababa sa 10 ang patay sa flash flood sa France. Nalubog sa baha ang maraming lugar sa France matapos magtuloy-tuloy ang pagulan ng ilang araw. Higit 8,000 bahay ang nawala ng kuryente. Daang-daang rescuers na rin ang dineploy para sa rescue operations. Ito na raw ang pinakamatinding baha na nangyari sa bansa sa loob ng 100 taon. Pumanaw na ang co-founder ng kumpanyang Microsoft na si Paul Allen. Namatay si Allen sa edad na 65 dahil sa kanser sa dugo. Siya ang nanghikayat sa kaibigang si Bill Gates na mag-drop out sa Harvard University para buuin ang Microsoft company noong 1970s. Na-diagnose na may cancer si Allen bago pa siya umalis sa Microsoft noong 1983. Gumaling siya pero tinamaan muli ng isa pang uri ng blood cancer noong 2009. Ganito yan. Listen to me very carefully. Alam mo kung magsira ka, that's why I said kulang. You know, right after World War II, everything was in shambles. Manila City was the most devastated, reduced to rubble. So, ang America started to help after the war, but because of their guilt doon sa Hiroshima pati Nagasaki, they had this Marshall Plan. And they extended that to dito sa East, sa Japan. Tayo, tingi-tingi, but what really happened was also yung Reparations Commission. That was the office that handled yung reparations, yung bayad ng damage ng Japan sa atin. And it was there for a long time. I think it was Balao who headed it at the senatorial stint. Ako naman hindi ako ito na ang simple. While they were rebuilding yung ibang nations, tayo rin. Pero in the process, sabi nila na number 1 tayo, na second to Japan, then third, fourth, fifth. Do you know why? Bakit naunahan tayo ng Indonesia, Malaysia, Brunei? Because God gave them oil which was denied us. Kaya kita mo pag sabi price increase, kinabukasan ang pandesal susunod yan. Pag sinabing price increase sa oil, it's now 154 or 156 per barrel. Tataas lahat yan. Ang Indonesia may reserve. Malaysia may reserve. Brunei is a wash. Tayo wala. So every time magbili tayo ng gasolina, you use our savings. Gross domestic product is simply income yan ng isang bayan. Pag magtaas yung gasolina, wala tayong buffer. Sila kung magtaas, if they import, dagdagan lang nila na yung production, may kita sila. Now, let me remind you that the city or
the chair that you are sitting there, and the mic that you're using talking to me, and the floor that you step in, plus the lights and all of these things, plus the flag, is oil. Oil yan. Alam mo bakit? They are manufactured, crafted, configured in factories. Ang mga kotse ganon rin. Pati ang hinahawakan ninyo na laptop. It's the machine that drives the power to make those equipment oil. Kaya pag oil bukas tataas talaga lahat ito. Sa Sports Center sa Aksyon, hinirang na top female weightlifter sa mundo si Rio Olympics silver medalist Heidelin Diaz. Nakuha niya ang #1 spot sa 53kg division ng International Weightlifting Federation o IWF. Ito ang unang beses na naging world #1 ng isang Pinay sa IWF rankings. Pumangalawa sa kanya si Kristina Shermatova ng Turkmenistan na tinalo niya sa nakaraang Asian Games. Abala ngayon sa pagsasanay si Heidelin at iba pang Pinoy weightlifters para sa IWF World Championship sa Nobyembre. Magsisilbi itong qualifiers para sa 2020 Tokyo Olympics. Pinatawan ng 10,000 pisong multa ng PBA Commissioner's Office si Phoenix Fuel Masters forward Calvin Abueva. Ibinaba ni Commissioner Willie Marshall ang penalty kay The Beast matapos itong mag-flash ng dirty finger sa laban ng Phoenix at San Miguel noong Biyernes. Bago ito, kinaladkad si Calvin ni San Miguel import Kevin Murphy sa baseline habang naka-chokehold. Muntik nang mauwi sa bench clearing ang insidente. Hindi rin nagustuhan ni Calvin ang desisyon ng referee na patawan lang ng flagrant 1 foul si Murphy kahit malinaw raw na sinakal siya nito. Nangako naman si Calvin kay Marshall na hindi nagagawa ng anumang masamang hand gesture sa laro. Itinanggi naman ni Murphy na sinakal niya si Calvin pero pinagmulta pa rin siya ng 5,000 piso. O alam mga kapatid, uminit ang ulo ni Piolo Pascual sa isang basher niya sa Instagram. Nag-post kasi ang aktor ng litrato nila ng kapatid na babae na nagdiriwang ng birthday. Pero ang isang netizen sinabing boyfriend daw ni Piolo ang kahawak kamay sa litrato. Hindi nakapagtimpi si Piolo at sinagot yung basher na hinay-hinay sa pag-comment kung walang alam. Inireklamo naman ni Chris Aquino sa korte ang kasosyo niya sa negosyo na nanloko raw sa kanya. Sa burado ng Instagram post, ibinunyag ng Queen of All Media na personal siyang humarap sa Quezon City Prosecutor's Office para maghain ng reklamong qualified theft. Yun nga lang, hindi pa rin niya pinangangalanan ang business partner na nanloko raw sa kanya. Pero pinayuhan na raw siya ng kanyang doktora na umiwas sa stress at bantayan ng kanyang kalusugan. Posible raw kasing mauwi ang kanyang sakit sa malalang autoimmune disease na lupus. There are certain similarities in terms of how the body is attacked by your own immune system. It depends on which organs are attacked. Wagi naman po ang programang Hiling Galing sa PMPC Star Awards for Television. Itinanghal ang Hiling Galing na Best Public Service Program. Tinanggap ng host ng programa na si Doc Edenal Calvario ang award. Congratulations, kapatid! Congrats kay Edenal Calvario. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang po sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon.